Guys, magandang tanghali po. So, ngayon, almost lunch time. Mga anak ko ay kakain na ng lunch. So, sabi ko sa kanila, kung gusto nila ng smoothie, gusto daw nila. Ngayon, mamitas tayo ng ihalo natin sa smoothie. Yung kale, tingnan nyo po yung kale ko. Tumaba na po sila. Yung zinnia ko po, bulaklak. Ayan po, iba-ibang kulay po yan. So, pitas tayo ng kale. Ay, ang sarap ng tunog, guys. Ito, tanggalin natin para hindi matakpan yung sili. Ayun, pwede na to. Ayoko naman na masyadong maraming kale. Baka, hindi nila magustuhan pag madaming kale. So guys, update ko pala kayo. Ito yung dating pinutulan ko sa top na sili na payat, na maraming butas. Tingnan nyo na po, ngayon siya. Jalapeno po ito. Kaya masarap to, may salsa. So may kamatis ako, may cilantro, may jalapeno. Pwede na sa salsa. May tanim akong lemon pero walang masyadong bunga. Hindi niya gusto yung spot niya. So yun lang guys. So mamitas tayo ng berries para sa smoothie natin. Guys, bago na naman ngayon yung aking lalagyan. So, sarap talaga ng feeling pag fresh. Meron kang fresh strawberry. So, dito tayo sa kabila, guys. Dito tayo manguha sa mga nakabitin-bitin dyan. Nakabitin-bitin na mga strawberry. Okay. Ayun, nakatago. Langgam, matamis. Matamis siya guys kasi nilalanggam siya. Dito tayo sa mga black raspberry. So ihalo natin sa smoothie natin ito. So gagawa tayo ng super berry smoothie with kale. Medyo mainit na guys, tanghali na eh. Ngayon ko lang naisipan kasi wala akong ibigay na mga anak ko kasi mahilig sa gulay. So dinadaan ko na lang sa smoothie na may kale. Kanina guys, ang ginawa ko, nag-trim ako, pinag-triman ko to yung mga wala ng bunga. Day off ko ngayon eh. So
So, busy naman tayo sa ating garden. Ito na pamitas natin, guys. Lagay natin sa smoothie. Ito na. Gasa natin yung kale. Tapos tanggalin na po natin itong pinaka sanga niyang matigas. Tapos, itong berries natin. Yun. Hugas-hugas lang. Guys, ito na yung kailangan natin sa smoothie, yung kale. Tapos meron tayong black raspberries, strawberries. Tapos dagdagan ko siya ng frozen berries. At saka frozen blueberries. And then banana. So, lagyan natin ng... Maganda guys pag frozen ang ilagay nyo kasi hindi nyo na kailangan lagyan ng ice. Kasi pag nilagyan nyo po ng ice, tatabang po yung smoothie nyo. Kasi hindi na po ako naglalagay ng asukal. Tapos, lagyan natin ng konting blueberries at ito yung fresh na berries na pinitas natin. Po. Tapos, banana. Tapos guys, andito na yung mga gulay natin. So, meron akong ilalagay na hemp seeds. Since ang mga anak ko, hindi sila mahilig sa nuts. So, nilalagyan ko ng hemp seeds para may protein sila. Hindi ako mahilig guys gumamit ng mga protein na powder. Kasi ayoko yung tamis niya. Masyadong matamis. Tapos may mga aftertaste. So, lagyan natin ng hemp seeds. Mga 2 tablespoon lang. Tapos, lagyan natin ng soy milk. So, ito na guys. Ready na yung ating super berry kale smoothie. So, napaka-sustansya po ito at maganda ito sa mga bata na hindi mahilig sa prutas at gulay. So, I hope guys, nagkaroon kayo ng idea at i-share nyo rin ito sa mga kaibigan nyo na may mga bata na hindi mahilig kumain ng gulay at prutas. So, yun lang guys. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye!